dito, may shoot dito ha. Feeling the pig ang tawag dito. Pag may shoot nyo dyan, panalo kayo ha. Pero pag dito, wala ha. Sige. Ito muna. Galing muna! Yan. Galing muna lang. Masahol niya. Sige. Bigyan kita ng chance. Sige. Sige. Game. Huwag kanya. Masahol ka. Sige. Ay, ito sulat mo tayo sa sulat. Yun! Alimaw. Yan guys. Pakita mo kay kuya mo. Pakita mo na kay kuya mo muna. Ayan. Sige, sige. Tama ata. Sige. Go. Ayan. Buka niya na si... Ayan na. Nakuha niya! Malayo. Malayo. Ako. Yan si Papa na